Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Senado at Kamara iimbestigahan na ang pagkawala ng passport data. Kontraktor na tumangay ng data ng mga passport holders, pinakakasuhan ni Vice President Robredo. Tangkapang manghagis ng granada, patay ng manglaban sa mga pulis ang robbery suspect. PNP tinanggal na ang mga police escort ng ilang individual at mga government officials. Petisyong humihiling sa DBM na ilabas ang 4th tranche ng Salary Standardization Law isinumiti ni Andaya sa Supreme Court. Kamara, respetado po ang investigasyon ng Ombudsman sa flood control scam. Balik North Korea ang tunay-tunaladang basurang nakalusot sa Mindanao. Misa para naman sa pinatay na si Congressman Batocabe na puno ng emosyon. Pacquiao, pababagsakin si Bronner sa 10th round. At gas leak explosion sa Paris, walang Pinoy na nadamay. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Dapat bang ibigay sa China ang Subic Bay Shipyard pag umalis na po ang Hanjin? Ang Hanjin po isang South Korean shipping company na nag-operate po dyan sa Subic Bay Shipyard. Ang balita po natin, ito po ay nalugi. So dapat bang ibigay sa China na interesado raw dyan po sa Subic Bay Shipyard kapag umalis na po ang Hanjin?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa panglunes na edisyon ng Palatuntunang Camaong Acero. At welcome po sa ating pandaigdigang broadcast ng ating programa na sa bayan pong napapanood sa Leader Knows Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Medyo kakaiba po ang boses natin ngayon dahil po sa mga trangka-trangkaso. Ayaw man nating makiuso pero nauuso po talaga sa ating paligid dahil po sa sobrang lamig at mga biglang pagbabago po ng klima. Pakaingat po kayo, no? Ingatan niyo po ang inyong kalusugan sapagkat mahal po ang magkasakit. Hi sa mga nasa Metro Manila at iba't pong mga lugar sa buong kapuluan. At syempre ang mga OFW na espesyal po ang papel sa ating mga ginagawang public service. At syempre ang pag-alalay po natin sa mga OFW ay ganoon lamang. Dahil sa totoo po ang sektor po ng OFW ang tanging industriyang bumubuhay po. Aminin man sa hindi, yan lamang po ang nagpapasok po ng milyong-milyong dolyar sa kabangyaman po ng ating bansa. Areglado, sa ngalan po ng buong persa ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, tayo po ay ready nang maglingkod muli sa araw pong ito ng Monday. Habang yung ating mga directors ay naka-remote pa rin, Engineer Oliver Licop ang ating operations head. At ang ating creative director Mark Anthony Reynoso ay tuloy na kaya bukas yung kanyang lipad papuntang Singapore. But still be working with us kahit siya po ay online. Online naman tayo. Sige, good luck partner. And may God bless you always wherever you go. Batiin natin ng maaga si Manoy Jun Burnasal ng Puna at Banat Radio Network. Ayan. At si Rolid Yola. Nakasili po sa atin. Doon po sa ating mga suki, mga viewers, huwag po kayong manatiling nakasili po lamang sa ating programa. Kayo po ay imbitado na makisalamuha, makisali po sa ating diskusyon. Dapat bang ibigay sa China ang Subic Bay Shipyard pag-alis po ng Hanjin? Ang ating telepono po mga suki ay 0927-4942-175 at 09497365,000 kung smart po ang inyo pong gamit. At pwede po kayo mag-comment sa ating comment section sa ating live video ng Camaong Acero sa Leader Knows Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Garantisado yan po ibabasahin po natin. Okay, sige. Unahin na natin muna ang report ni paring Jojo Sikat. Habang tayo po ay humihingi ng dispensa sapagkat hindi tayo nakadalo sa mahalagang araw ng kanyang baby na bininyagan ng Friday dahil po ang ating mother ay nasa hospital ngayon. Simula po nung Monday, last week, ay nasa hospital. So hindi natin basta-basta maiwan ng gano'n na lamang. Ay talaga, bawal talaga magkasakit. Report muna tayo. Gawin natin ang Senado na binabantay ni partner Jojo Sikat at alamin na natin kung ano po ang mga kaganapang nangyari na dyan. Live mula sa Senado. Partner Joe, magandang hapon. Pasok ka. Sinabi nitong si Senate President Vicente Tito Soto III na inatasan nila itong si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na makipagpulong dito kay House Majority Leader Rolando Andaya para iparating nga yung stand ng Senado na inadapt na nila yung panukala ng House na bawagin na nga itong road board. Sa panayam, sinabi ni Soto na yun yung napagkasundan nila sa isinagawang All-Senator Caucus kanina umaga ukol nga sa issue ng pagbuwag sa road board. Ayon kay Soto, generally, the sentiment was that there's no need for a bycount because we have adopted the House version, right? Now, we tasked Senator Zubiri, the majority leader, to talk to the majority leader of the House, Congressman Andaya, to find out their reasons why there is a possibility that we can go into a bycount, but nothing official.
Yun ang agreement namin ni Minority Leader. But, nothing official. Ano ba pwedeng dito? Is there an issue on how to what we should do? Kasi mga suggestions ko sa Senator na gamitin daw sa Inamin naman itong si Zubiri na nakatakda nga itong makipagpulong kay Andaya maaring ngayong araw o bukas upang iparating yung pananaw ng Senado na kanila nang naunang inadapt yung version ng Kamara sa pagbuwag ng road board. Aalamin aniya nitong si Zubiri kay Andaya kung sasang-ayon ng House sa paninindigan ng Senado na inadapt na nila yung panukala ng Kongreso sa pagbuwag sa naturang ahensya. Matapos na iginiit kamakailan ng Kamara ang pagbawi nga dito sa pagbuwag sa road board. Pangalawa, nais din iparating ni Zubiri dito kay Andaya na yung makokolekta sa road users tax ay ipapasok sa National Treasury o sa General Appropriations Act. Paliwanag ditong si Zubiri na kahit buwag na ang road board, tuloy pa rin yung pagkolekta ng pamahalaan sa road users tax. Sinabi pa ng senador na kung magkakasundo ang Senado at yung Kongreso sa pagpupulong nito kay Andaya, ukol sa nais ng Senado ay maaari sila magkaroon ng BICAM. Subalit kapag iginit ng kampo ni Andaya yung pagtutol sa pagbuwag, malabo na aniyang isagawa itong Bicameral Conference Committee. Ayon dito kay Zubiri, So, yes, on the discussion on the road board, ang pinag-usapan namin, magkakaroon po kami ng mini caucus with the Majority Leader Andaya soon as possible time. Sinusubukan po namin either tonight or tomorrow, unang-una para pag-usapan anong parameters ng amendments for the, kung sakaling ibabawi namin for BICAM discussion muli ang MVUC abolition. Kung okay naman yung proposal, because many colleagues would like, some of our colleagues would like tuloy na lang yung adoption ng House measure. Pero meron katulad ni Senator Ralph Recto na ang gusto po nila ay talagang gawin na ilagay ang pera sa national budget na hindi na po siya off budget. In other words, automatic pag-collect ng MVUC funds or to motor vehicle users tax, diretso na po siya sa national treasury. And then to be discussed every budget hearing where you will appropriate, no, or during the NEP. aabot naman sa 12 bilyong piso kada taon yung makokolekta sa road users tax at maaari magamit ito sa mga road projects at maging dito sa Universal Healthcare Law. Kung itong si Senate Minority Leader Franklin Dilo naman ang tatanungin, para sa kanya hindi na kailangan ng BICAM sa issue ng pagbuwag sa road board dahil inadapt na nga ito ng Senado at kailangan nga maisumiti na ito sa palasyo para maging ganap ng batas yung pagbuwag nga sa naturang ahensya. Ayon dito kay Drilon, the position of the Senate and say, yes, we will have disagreeing provisions in the two versions, and therefore we go to BICAM. If we cannot come to an agreement after we have reconsidered our position, and no agreement is reached with Congress at once, then the law stands. The road board continues to exist. For that reason, we said no. The position that we have taken is that the BICAM, there is no need for a BICAM now. So that is where we are today. So what will happen to the road board tax collection? It will continue to be collected. naungkat nga itong abolition sa road board matapos na lumabas na ginagawa lamang gatasan ng ilang kongresista ang pondo na nakukuha mula naman sa road users tax. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, partner, paring Jojo Sikat sa report na yan. Pera pa rin pinag-aawayan, ano? Nagkabukingan ng Road Users Fund ay pinagagawan lamang po ng mga korap na tao po sa gobyerno, mga elected officials, lalong-lalo na po ang mga congressmen, mga senador, nagkabukingan, no? Nagkabukingan. Alam nyo, whether they admit it or not,
nagpapatuloy po kasi ang power struggle sa ilang bahagi po ng administrasyon at nagkakaroon po ng mga deadlock sa ilang mga bagay at nagiging hostage po yung mga budget. Ayan. Nagiging hostage po yung mga proyekto at ang kinauuwian po ay madalas ay pagka hindi na po magkasundo, magkakabulgaran sa kanila pong mga sikreto. Balikan ko po kayo mga kapatid at mga suki pagkalibos po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.